Alright. Paano yung mga maingay ang aso? Wala mo ni. Oh yeah. Ayan, magandang hapon po. All right. One million. Ayan, mega love shout out. Alright, mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Kuha ka na ng red box ah. Ha? Gano'n kuha mo? Ito yung unang labas. 2020. Ito? Oh. Hindi pa, hindi lang yata. 2020 yan, version 1. Tanggal ko na yung grama kanina kasi magagawa ako. Parang Ah, nabibisga na ako. bakit? Bakit? Ha? Bakit nabisya na ka? Ang dami! Madami nga eh. Eh, Maraming mahaba. Ano ko yung ano? Dalawang pinto ang nandyan eh. saan? Nandyan. Sa loob? Oo. Dalawang buo. Yung isang buo, ay yung isa, pinutol ko. Ah, pinutol mo? Oo, Yung isa? yung magaan. Oo. Oo, kasi ginawang lamesa sa likod, higaan yung utoy. Ah, o yung isa. Oo, Yung baka kasi doon sa kwarto. nandiyan. Pag nagano ka na. Pag nagligpit ka na. Oh, tingnan ko kung ano. Ah. Eh, wala pa si Ay, 9 million. Shout out. Ha? Wala pa si Bongpong eh. Bakit? Asan siya Ito ngayon? kaya yung problema Nandiyan, mo. kaya lang. Ako sa hangin eh. Eh, Kanina ito, sabi niya. gusto mo Kako to. ba? Ayaw yung Pwede. umalis doon sa gilid. Wala akong naglalaba. pampa. Eh baka Gawa mabasa. ng pin, Ay, pampakabit kuha ng nga pin. ako ng kung hangin. ano-ano. Oo. Saka lang siya Bigay ka lumaya. muna sa akin. Para Hindi mapagawa na ko. ulo na ito ni Kay. Ay, oy, kapit mo na lang pala dyan. Alin? Dalawang buo ang nandyan na pinto eh. Hindi ko pa nakita eh. Andyan, buo yun. Sakto yun dyan. Ay, gano'n? Oo. Yung single, yung hindi double walling, pinutol ko. Ah, Yung magaan. oo. Ah, yun. Ayun, yung double walling, yun yun sa amin. Oo. Yun ang ikabit mo dyan. Kasi, okay pa naman yun eh. Si Bongpong. Yung baba lang ang konti na ano, nabulok ng konti. Natabihan ko sa Bongpong. Pag nagbigay siya ng... Down payment, Bigay ko muna kasi walang... para may pampagawa. Pero yung iba kasi nasa ano, Oo, yung working rin talaga. tulad sa Hindi ako kumama kay pare. Pero meron sa amin, Lihan. dalawang tumigil. Malanday? Dalawang tumigil. Ah, sa Malanday? Dalawang lumipat ka lang. Anong ang niluto mo, laing? Yan. Iyan lang ang binaw na. Yun lang. Laing lang. Saka litson. Litson? Mm. Ayos ah. nag-interview sila nung Eh, itulyukan yung lupahan nila eh. galing sila sa 100 na tao yung Oo, may kasi. Pinag-serve. Pang temporary. kung tayo na mahigit 150 daw na tao. 150? Oo, nasa may sandaan na tao yung dumating. Sandaan lang yung... Sandaan? Oo, sandaan lang. Hindi, may ano naman yan. May mga ano yun, in case man na sumobra.
Nagdagdag sila ng bayan. Oo, additional. Saway. Buti nga hindi ako nakasama. Bakit? Punta nga, pag nakasama ako dun, baka ang gagawin, hindi pa ako makauwi rito. Diba? Nandun si Ricky. Aktibo lang kasi sila. Juan. Minsan kasi Oo. sobrang tanda na yun. Nahiya ka rin naman. Okay. Lahat ng taga dyan sa taas, nandun doon. Yun yung iniisip nila. Eh baka mamaya kasi... Ay. Makukunat ng utak. Papalaot na talaga yata sa kagawad. Sino? Si Bagol. Pare, pag tumakbo daw si paring dali ng kapitan, tatakbo. Sa line up siya. Eh di pa paano yan? Kalaban talaga nila si ano? Ako nga minsan na. Yung anak ni Puti. Basta si Tumboy. Bigay na. Kaya pa, kaya. Kaya pala nag-iba ng tono ng ano ni ano. Dati galit siya sa pula. Talaga na. Ni Bagol. Ngayon, okay na sa kanya. Kulat talaga yan. Si paring dani ang dilawan. Automatic, naglalaba ako, nagluluto. Kasi pag ano eh, talagang ano siya sa pula eh. Susupladuan ako kay paring dani. Pagka nakikita kami, hindi ako man lang ginaganon ko, hindi man lang umiimik. Pero napakasipag na ha. Talagang ano, Sa umaga nila. Noong mga nakaraan, Papaunin niya ka na bukas. itinaas na kasi yung kamay niya. eh. parang nasusupladuhan ako. Pag nakikita kami, hindi man lang humiti. Sila na next Ganon? Hindi man lang ako pinapansin. Andiyan nga nung ano, kailan ba yun? Nung Sabado? Ngayon, Napakaraming ano, isang ang problema doon sa dalawang truck ang dala niya, pati pulis kasama niya. linggo. Hmm. Linggo ba yun? No? Itong linggo ba? Wala Oo, ka. ang Magpabarnis ako ng upuan. Ay, nung linggo. Oo. Sa labas nung... Ay, 23 million shout out. May kausap yata. nung nakaraan, nakalimutan ng ama lutuan ng ulam. Mamaya, Sabi ko, ito, lutuan niyo ng baon. Ay, buti na naman. Ayan. Ayan, At mega love shout out kay Ma'am Analisa, sa rep. kay Ma'am Rosalina, ayan mega love shout out kay Kasi nakalimutan namin. Paul Dunisa Official, ayan mega love shout out at kay Miss Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. 20 million in the house. Magkano? Ayan, pag-uusapan natin yung nangyaring Duterte Youth Party List. Bakit pala nun? Ayan, tingnan lang natin yung ano, no? Diyan mo talaga yun. Yung Pinakamatang katumbas niya dalawang ito. kay ano ni Tio Moreno. Pero mas maganda kasi yung jumbo. Editorial. Napakaganda ng editorial ni Tio Moreno. Ano? Ngayon lang ako nakakasabihan. I-ano natin sa inyo. Tapos, kayo ang umano kung totoo ba o hindi. Diba? Pero may ano ako sa inyo. Ito. Ang masarap sa ng Bulacan, yung Jenny's. Meron din siyang mga hotdog. Oh, nasa amin ang paggawa ng MJB. Masarap kaya yun. Kasi hindi ako makaroon ng hotdog. Yung Andrew sa MJB sa amin ang Hindi paborito. ko alam kung ano nga. Sa amin ang mga paborito. Pane, patayin mo na yung kalan. Halos tatanong silang frozen food. Alright. Ano lang kasi yan? I-ano ko lang sa inyo, ano? Yung Ano lang, ano man sa tuway. mahina ang data. Hindi naman tama yun. Pero araw-araw lang. Mahina ang internet dito sa labas. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Yun nga, yung pagkansila nga dito sa Duterte Youth Party List, ano, nakakapanghinayang kasi tatlong upuan yun, ano? Tatlong upuan ang May itlog kasama yun. nasayang doon na, ano? Nasayang. At yun sa District 6, ano? Nagkaanuhan na. Sabi nga nila, Nagkalaglagan na sa District 6 ng Manila, ano? Kung saan dineclare na panalo si Abante. kasi pag ano Yun, lang, ano? Mga nakakalungkot na mga pangyayari gawa ng sabi nung siyempre inaasahan ng tao na makakapagsilbi yung binoto nila pero hindi nangyari kasi nga tika lang kasi nga hindi na sunod. kung kwento nga Hindi naman natin masasabing may pinapaboran ang kumilik, ano? Pero sa mga lumalabas, kung titingnan mo, Ang iyong sinabi na hindi nasunod ay medyo malawak. Para matulungan kitang mas mabuti,
Ano na yun, wala na yung kadalaga. Kasi Yung gumagano'n. Kasi ano, Kumbaga, sir, yung pagkaano ba, nagdismaya ng tao. Kasi nga, binoto yun. Biruin nyo, 3 congressman yun. kasi ni Gaano karami ang matutulungan nun kung sakasakali, di ba? Kung sakali na mag-perform talaga sila ng kanilang trabaho. Gaano karami ang matulungan nun na 3 congressman sa isang party list, ano? Nakakapanghinayang na nandahil lang sa mga hindi naman natin masabing kasi nga talagang hinanapan nila ng butas para lang hindi makaupo, no? At yun nga, yung kay Abante naman, dineclare nilang panalo kahit talagang talo. Ayun nga, talagang hinanapan din ng butas. Ganun talaga ang batas. Wala? Ano naman yung Shopee? Ha? Shopee na ito dito. Order na lang. Talagang pag wala ka sa pwesto, kawawa ka talaga. Ganon ang naging sistema. Yun nga, ano natin to, no? Tingnan ko lang ha. Hindi ko mahanap. Dahil pala yan, ang dilaw mo, 1 linggo. Para mag-dryer yung iba. Hindi ko mahanap. Tika lang, ano natin yung ha. Pag dalawa, wash in wash ka na yan. Walang nakatayan puspos. Kakatamad kaya, no? Ano ko lang sa inyo yung engineer ni ni Tio Moreno. Teka lang ha. Daming pumapasok pag bagong bukas. Yerum na lang. Search na lang. Ayan, shout out po kay Kagawad Antonihan. Kay G. Chang Wok. Ayan, may love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Pantalon sa tatlo na rin pantalon. Kaya kasi laba at suot lang sa ulan. Laba suot lang. Umuwi ka, basta. Kung hindi pa natuyo, habol ka plancha. Sino mo dati yun, yung ginawa namin, kumalabas ka, bibili ako ng isa. Oo. Si minsan, pagkakas, wala ka namang pambili, di pa siya na. Saan kami nubog, kailangan sa dalawa. Ayan, ito. Nandito. Mura lang naman kasi sa no. Kasi Ito. bayan, mura lang yung t-shirt. Ayan ko lang sa inyo, no? Itong editorial ni Tio Moreno. Oh, ano nangyari dito? Pag hindi pumasok si JB, ako, di ako pasok. Oh, hindi pwede. Bakit? Anong nangyari? Basta, please! Sampaling sa ringa mo. Natawa! Ano gusto mo? Baya mo siya. Kasi ka pumasok. Wala? Hindi na mabuksan? Bakit ganon? Niloloko ni Messi na usod kami ni Hermie. Binati kasi ni Hermie kahapon. Lalo ni Hermie. Tapos kasi hindi binabalis. Nagusog. Hindi lang buwasok. Sabi kasi ata ni Hermie. Wala, hindi na mabuksan? Hindi naman. Alin ba? Gata ko ngayon. Nagsampay. Hindi na mabuksan yung inano niya, no? Siyempre allergic. Yan, ano sana natin. Kasi nga, Hindi yung silang dalawa. alam nyo naman, itong mga ito ang mga malulupit na mga sinusundan ng mga ano, no? Sinusundan ng mga Yung makina kasi naglalaban ng long sleeve niya.
Sabi ko, pag sahod ko, bibilan ko siya. Mas mahal kasi yung Muslim niya, nasa 400. Hindi ko kaya ganun. Sabi ko, para ano, siyempre. Ito ang mga sinusundan ng maraming ano yan. Kasi yung pantalo niya ako nagdala. Maraming Pagka taga-subaybay ng kanyang vlog, ano. Oh, hindi na siya ma-search, oh. Na-take down na. Hindi naman niya akin ako inaano eh. Kapag kanina nagwata lang, wala na akong katabi. Kasi umitin pa siya kanina. Eh, ano, tulog na ako. Mga bago magalis ko ako, tulog na ako. Pagkalis ng bata ko, hindi pa kami siya kanina. Na-take down na. Kaya lang, kanina kasi, kagabi, hindi na siya bumiyahe. Hindi na ano, hindi na ma-search. Tumitin muna siya bago yung bumiyahe ulit. Nagwata lang, wala na akong katabi. Pagising ko. Sabi ko, eh, ano, kaya Julian, ano kasi masabi. Pero tingnan ko kung mabasa pa ito, no. Yun ang ginigising ko. Yung kwento ko. Oh, wala na talaga. Na-take down na yung kanyang ano. Nakanda. Anthony Paredes. Ayan. Mega love shout out kay Anthony Paredes. Na-take down na yung kanyang ano. Na-take down na yung na-take down na yung kanyang ano page. Yun nga. Inano niya doon na 4 hours tutulog ko para di ko sasawag. A page can refer to several things depending on the context. Could you please? yun na nga yung inano doon. Kaya kahapon na sa Binigyan niya ng diin doon. Bakit yung kalaban ng mga Duterte ay pinagtatanggal? Tapos yung mga natalo, yung mga nanalo, katulad ng Duterte yun, hindi pinaupo. Tapos yung natalo, yung mga natatalo, yun ang pinauupo. Di ba? Nakakasama ng loob yung ganun. Sid hi, ayan, kay Noel Amor Kabail, ayan, mega love shout out. Yan nga yung ano, kung tutuusin natin, kung titingnan natin ang mas ano na anggulo, yung nakakasakit na anggulo. Bakit ganon? Yung yung mga natalo, yun ang pinaupo. Yung mga nanalo, pinagtatanggal. nakainip ako mga Di ba? 20 minutes. Kaya nga ang ano, may hamon dito si may hamon dito sa kanya si sa taga Kumilik, ano? Ang energy ko gawin. May hamon sa kanya si Harold Respicio. Sabi nga niya, kagandaan, sabi niya, buti nung maraga ako pumasok ka pa din. Kasi nalate ako na. Sabi niya, buti na ako at least. Sabi ko, oo, sabi ko kasi sa inyo bahala. Baka hindi makita. Bakit ganon? Late lang ako onti kasi nga, hindi ako makakaya sa inyo. Sa ngayon po may program ako eh. Ayaw ba na? Yung tipong Hindi sila makita na. lahat kinakapal. Unavailable nga. Saka nag-aaral ko sa nakumas dahil silang tatlo lang siyempre yung kandila. Kaya, ngayon lang balik ako parating ng Manila. Ay kasi galis na tapos binibiro ako na. Like, patingin-tingin na lang ako kasi yung kandila sa akin. Ayan, kay Noel Amor Kabail. Ayan, shout out. Sabi ko para hindi marito. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Hanapin ko. Nagkamali ako ng pindot. Sabi ko kasi pag may ilaw na patay mo agad yung Ayan. Yun nga, yung ano nga nila, yung mga hinanaing ba? Ng bawat ano, nakakapanghinayang. Katulad yung ano, yung mga bumoto sa Duterte Youth Party List. Dapat na diba? Konsintihin nyo mga pagnanakaw na ano yun? Sara Sayad, Piatos at yung pamilya na kabatan ng mga Duterte, mga ano yan? Sinaniban kayo ng demonyo. Wow! Malupit ito si ano si Bergie Alberto.
ibig sabihin, ang sumanib sa inyo yung ano, yung Madam Berge, ang sumanib sa inyo yung anong sumanib sa inyo? Ba't kayo nagsasalita ng ganyan? Kayo ba ano? Banal ba kayo? Berge Alberto? Kayo ang kabanal-banalan? Koronahan na namin kayo ng ano? Koronahan na namin kayo ng ano? Anong gusto nyo? Corona? Anong gusto nyong corona? Yung corona ni ano? Yung corona ni Santo Papa ang ilagay namin sa inyo. Kasi kayo kabanal-banalan, ganon. Lagyan namin kayo ng corona kasi kayo ang banal. Kung hindi manalamin kayo, tingnan nyo, baka nasa inyo yung ano, sa inyo na tumubo yung, anong tawag dito? Yung tumutubo dito. Tingnan nyo sa salamin. Madam Birche. Di ba? Baka sa inyo tumutubo. Nagloko na tuloy yung ano. Nabasa pala ito. Ayan, 11 million. Shout out sa inyong lahat. Ma'am Berge. Koronahan namin kayo. Ang ilagay namin yung ano, INRE. Kung kayo ay banangin ko kayo, anong ibig sabihin ng INRE? Sagot, Madam Berge. Kung kayo ang banal. Nako, nagloko na tuloy itong ano na ito. Nawala na. Ayan, gumana na. Alright. Isipin nyo, 2 million plus ang bumoto. Makikita nyo yun kung gaano ka ano. Kung gaano ka ano ang ano dito. Kung gaano nakakapanghinayang kasi binoto ng marami yan eh. Ayan, kumilit. Para mabasa yung pusi. Bye-bye. Labas ka? Lalabas ako. Di ba? Ayun nga yung ano. Bakit pag ang mayor ay na-disqualify, ang pumapalit yung mayor ay yung vice mayor? Bakit pag congressman, pag yung congressman ang natalo, ang na-disqualify, ang pumapalit yung natalo? Di ba? Ang galing ng ano, ang galing ng palaisipan. Malupit si commissioner. Di ba? Ang lupit ni commissioner. Ayan, iano ko sa inyo yung ano iano ko sa inyo yung kinot ni Tio Moreno. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan, napasok ko yung isang ano niya. Yung kanyang ano, pinost, no? Ito. Ito yung inano ng ano, no? Sana yun.
Sabi ni Tio Moreno dito, ano, the June 18, 2025 ruling of the Commission on Election COMELEC are a serious cause for concern, not just for those allied with the Dutertes, but for every Filipino who believes in the sanctity of their vote. Diba? Huwag nang titingnan yung huwag nang titingnan kung anong party yon, kung anong party siya. Dapat tiningnan na lang talaga kung yung mga bumoto, no? Kasi yung pagtanggal niyo doon sa pagtanggal niyo na rin sa karapatan ng mga bumoto doon kung sino ang ibinoto nila, di ba? Oh, di ba? In the move that many see as politically charged, the 30th party list which garnered 2,037,337,000, dapat nga apat ito, no? Both and rightfully earned 3 congressman seats was disqualified. This party was the second most voted party list in the country, and notably the top choice among men in uniform. Such strong democratic mandate wiped out with one decision. Di ba? Sinasabi pa nila dito na yung men in uniform, ito pa ang talagang top choice. Sino ba ang men uniform? Men in uniform, di ba? Yung armed forces, yung kapulisan. Ay, ano na lang yung sa loobin nila doon. Di ba? Kasi binoto nila yun eh. Di ba? Top choice nga nila eh. Oh. Top choice nila yon. Yung mga men in uniform, anong mararamdaman nun? Di ba? Yung binoto mo, nagiging walang saysay. Oh. Ano yun? Dahil lang sa hindi kakampi? Ganun lang kadali yon. Tapos ito pa yung adding to the controversy, Luis Dewey Chua Oy, who won the 6th district of Manila with 64,746 votes, had his proclamation annulled and declared his COC void ab initio. Diba? Hinanapan talaga nila ng butas. Diba? Kaya, ang tanong doon, paano naman yung mga bumoto doon? Diba? Inalisan nyo ng karapatan. Ginusto nila yon, ibig sabihin, yun ang napipis nila na tawag nito. Yun ang napipisil nila na makakagawa, makakadeliver ng mga inaasahan nilang proyekto. Diba? Kaya ngayon ang pinili nila eh. Dahil doon sila nagkaroon ng tiwala. Diba? Oh. Bakit kaya nung nangyari? Bakit nila tinanggal? Oh. Diba? What does the law say? Diba? Sabi niya, in a candidate certificate of candidacy, COC is declared void ab initio, void from the beginning after being proclaimed and sworn
in the second placer cannot automatically be declared the winner. Di ba? Bakit kailangan mong i-declare yung kalaban? Mali po spelling ng youth. Baliktad. Dapat ihangin Baliktarin na lang po natin. Wala akong makikita ng kalat dyan ha. Di ba? Bakit kailangan i-declare yung ano? Bakit kailangan i-declare yung kalaban? Di ba? Pag na-void yung nanalo, dapat magkaroon ng eleksyon uli. Kasi void yung nanalo eh. Bakit ipalit yung natalo? Di ba? Ganun ba yon? Di dapat pala pag halimbawa tinanggal yung mayor eh, yung natalong mayor ang ipapalit. Bakit yung vice mayor ang pinapalit? Di ba? Kayo, anong sa palagay nyo? Tama. Tama ba yon? Ngayon, may paparinig ako sa inyo. May paparinig ako sa inyo. Mas malupit ito. Baka lalo kayong may irita dito. This is the direct blow to the democratic process, disqualifying duly elected candidate from one camp while installing losing candidate from another rebels. A glaring double standard. Galing ito kay galing ito kay Teo Moreno, hindi ito galing sa akin Sa kanyang page, puntahan niyo yung page ni Teo Moreno. Ito ang inano niya doon sa COMELEC was created to protect the electoral process, not to tip the skills based on a political allegiance. Its independence is not optional, it is a constitutional, and yet what we see today is on a institution whose credibility is being called into a question, not by partisan bandits, but by the very voters who are being ignored. No? Diba? Kung tutuusin, bakit ganon? Bakit yung tawag nito? Ang tanong nga, bakit yung mayor, pag natanggal yung mayor, ang pumapalit yung mayor? Bakit sa congressman? Anong nangyari? Bakit sa congressman natanggal yung nanalong congressman, pumalit yung natalo? Hindi ba dapat yun, i-declared yun na i-declared na bakante? Di ba? Bakit yung natalo ang ipalit? Kasi nga, na-void nga eh. Di ba? Di dapat ibabakante na yun. Ayan, ito sabi niya. When elected boys are silenced and defeated candidates are installed, they are loser, are not the disqualified. It's the people who voted to them. Di ba? Yun ang sinasabi natin. Paano naman yung mga bumoto doon? Umasa yun eh. Yung pumalit doon,
Maaasahan mo ba yon? Doon pa lang sa ano hindi na nila matanggap na tinalo sila eh. Gumawa talaga ng paraan para lang sila makaupo. 'Di ba sa tingin niyo makakagawa? Maayos ba yung ano? Maayos bang klaseng tao 'yon? Yung proseso pa lang eh. Inano na nila eh. Hindi nila matanggap na talo sila kaya gumawa ng paraan eh. 'Di ba? Alam niyo si Joey Oy, matagal lang tumatakbo yan dyan sa Manila eh. First time niyang manalo as congressman, ganun pang ginawa sa kanya nung kalaban niya. Matagal lang tumatakbo yan. Pinabayaan nila kung may problema pala. Bakit pinayagan pa nila noon? Oh, dati magkakasama pa sila. Psst! Pasok! Dati magkakasama pa yan sila, pinabayaan nila. Tapos nung tinalo, ganun ang ginawa. Di ba? Nasaan ang hustisya doon? Di ba? Ganun na ba ngayon ang palakasan? Oh, ako hindi ako nagbibintang. Ito, galing ito kay Tio Moreno. Kumbaga inaano ko lang sa inyo. Kayo ang tumimbang kung tama ba ito. 'Di ba? Oh. Sabi niya pa dito, the ballot belongs to the people, not to those in power, not to those who can cancel, disqualify or install. Oh. Sabi niya pa dito, gising na Pilipinas, this democracy is in danger. Sabi niya ito kay Tio Moreno, puntahan niyo yung kanyang page. Puntahan niyo para Oh. Hindi ko ito sinabi Sinabi niya ito. Tapos sinuportahan niya ng ito, yung galing sa Comelec. Ayan Anong nangyari sa Comelec? Totoo ba yung mga balita? Mamaya ipakita ko naman sa inyo. No? Diba? Ang ano dito, matagal lang ito si Joey Oy eh. Matagal lang tumatakbo ito. Matagal lang politician ito si Joey Oy eh. Kung saan naging kakampi pa yata nila ito eh. Walang naging problema. Ngayon na tinalo na, nagka-problema na. Tinalo na si Abante. Akala ko makadiyos ito. Bakit hindi niya matanggap na talo siya? Di ba? Ibig sabihin, hindi na niloob sa kanya ng Panginoon. Kasi kung ginusto ng Panginoon na siya ang makaupo, siya ang manalo, mananalo siya kahit anong gawin ng kalaban. Pag ginusto ng Panginoon, hindi nabigay sa kanya yung pagkakataon. Bakit niya pinipilit? Di ba? Ganun din sa Duterte yun. Anong nangyari? Sige. Nakahuli ka daw ng ahas dyan Ha? Nakahuli ka daw ng ahas. Oh, malaki na. Ganyan kalaki oh. Yung ulo. Oh, Ulo yun. Laki. laki. Sawa? Hindi, yung Pagkal. yung mga ganyan sa tabing ilog. Yung kulay pula. Green. Kulay green. Oh, Kulay green. halos hindi nga makashoot dito sa butas eh. Kulay green? Oh, Parang cobra yun ganyan kahaba. Kubra nga. Cobra ba? Oh, ganyan kahaba oh. Halos hindi makashoot dito sa butas eh. Baka ahas bahay lang. Hindi. Ganyan kahaba oh. Lumusot yata sa bintana. Tapos ganyan ang katabal. Oh, Taba lang. malaki talaga eh. Hirap dito pumasok eh.
Sa butas. Pinutol ko yung ulo. Mabuhay pa ba siya? Putol yung ulo eh. Taba. Oh, laki. Paglabas niya, tinaga ko yung ulo eh. Putol. Kaya nga, di ba, yung ano, Inggit naman yung isa. yung Oh, katulad ng Duterte yun. sabi ko lang, baby lang eh. 2 million plus ang bumoto. Di ba? No, oh. Isa ko. Kiss. Isa ko. Kiss. Tapos di nyo man lang bigyan ng pagkakataon. Sabi naman dito. Sa bagay, ang Duterte yun talaga tinik sa kanilang lalamunan eh. Daling niya. Kasi binubulgar ang kanilang ano eh, kabulastugan eh. Oh. Ngayon ito, may ipakita naman ako sa inyo isa. Aha. Kita. Ah. Ayan, ipakita ko sa inyo ah. Ano ko sa inyo ah. Ito, parinig ko sa inyo. Hamon niya sa Comelec. Hindi po basta-basta at hindi po biro ang ganitong mga aligasyon, mga kababayan. Dahil kapag pag-aaralan ninyo ang mga statement ni Chairman George Garcia, parang lumalabas. Kapag ilan ang bilang ng botante mo sa inyong locality, 1,000 kada isa. Kung kukumpitin nyo po, mas mura pa yan kaysa sa running rate ng bilihan ng boto doon sa ground. Kung ikaw ay nangangampanya, mas gugustuhin mo bang magbayad na lang ng 1,000 pesos sa Comelec o bumili ng tigpa 5,000 pesos na boto? Pinulugi pa yung mga gustong magbenta ng boto na ating mga kababayan. Sisihin nyo, si Chairman George Garcia, sila ang yumaman. Siya ang gumawa ng illegal. Sisihin. Dapat hindi mag-connect yung voting machine sa Di ba? Totoo ba ito o hindi? Oh. Ayon kay Attorney Harold Respicio, nag-file siya ng kaso kay Comelec Chairman George Garcia kung saan humingi di umano ng 300 million dito sa tumakbong ano ng Bohol ano. Diba? Hindi po basta-basta at hindi po biro ang ganitong mga aligasyon, mga kababayan. Dahil kapag pag-aaralan ninyo ang mga statement ni Chairman George Garcia, parang lumalabas. Kapag ilan ang bilang ng botante mo sa inyong locality, 1,000 kada isa. Kung kukumpitin nyo po, mas mura pa yan kaysa sa running rate ng bilihan ng boto doon sa ground. Kung ikaw ay nangangampanya, mas gugustuhin mo bang magbayad na lang ng 1,000 pesos sa Comelec o bumili ng tigpa 5,000 pesos na boto? Pinulugi pa yung mga gustong magbenta ng boto na ating mga kababayan. Sisihin nyo, si Chairman George Garcia, sila ang yumaman. Siya ang gumawa ng illegal. Oh, di ba? Samahan ko si Atty. Jordan Pisaras para magsampa ng kaso laban kay Comelec Chairman George Garcia para sa lahat ng pandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating aligasyon kay Atty. Pisaras ay dumalaw. Sinasamahan ko si Atty. Jordan Pisaras. Ayan, ano yun natin, yung full video. Para magsampa ng kaso laban kay Comelec Chairman George Garcia para sa lahat ng pandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating aligasyon kay Atty. Pisaras ay dumalaw si Atty. Pisaras noong October 2024 sa opisina ni Chairman George.
Ayan. Jordan Pisaras para magsampa ng kaso laban kay Comelec Chairman George Garcia para sa lahat ng pantalayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating aligasyon ni Atty. Pisaras ay dumalaw si Atty. Pisaras noon October 2024 sa opisina ni Chairman George Garcia para magkorte si Col dahil first time niyang umakbo bilang congressman ng District 1 ng Bohol. Ayan po ang nagsampa ng kaso. At si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na may papatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Atty. Pisaras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, 300,000 po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. What? Anong suggestion yon? Ibig sabihin ba nangingi ka ng 300 million pesos para maipanalo mo si Atty. Pisaras bilang congressman ng District 1 ng Bohol? Naniniwala po si Atty. Pisaras na itong alakaran na ito ng Comelec ay widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa mga kandidato noong nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa Comelec ay siyang mga nanalo ngayong election process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para matalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga. Ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Atty. Pisaras na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Kaya hindi mo nakapagtataka yung mga sinasabi na mayroong bilyong-bilyong salapi na nasa isang bank account, na nasa isang lugar, na ang may-ari ay isang makapangyarihang tao sa Comelec. Hindi po ito chismis lamang. Ito po ay aligasyon. Ito po ay pinaninindigan ni Atty. Pisaras. Nandoon po sa loob ng petisyon. Ito po ay sinasampa namin sa Korte Suprema para ang mga justices natin mismo ang mag-imbita kay Chairman George Garcia at sa kanyang mga kasama na sagutin ang mga aligasyong ito. Dahil ito po ay totoo. Ano ang ibig sabihin mo, Chairman George Garcia, kung sinabi mo kailangan niya ng 300 million pesos para manalo ngayong eleksyon na ito? Kasama po dyan yung maling paggamit ng Comelec ng version na software tungkol sa automated counting machine. Ito ba yung paraan para isagawa? Kung totoo ito sinasabi ni Atty. Respicio, aba, talagang pag ikaw milyonaryo, mananalo ka. Kasi kumilik mismo eh. Kumilik mismo ang kausap mo eh. Di ba? Di po pwede bang connected ito doon? Sa Duterte Youth Party List at saka kay Bini Abante. Ganon ba yon? Oh, kumbaga tayo, ano lang tayo, kumbaga inaano lang natin yung mga senaryo. Kasi nga biruin mo, 200 million. Ayon dito kay Atty. Harold Respicio. 300 million, saan nyo kukunin niya ng isang politiko? Ngayon sabihin na natin, mayaman yung politiko. Sa tingin nyo, hindi ba babawiin yan pag nakaupo na? Di ba? Ayon ito kay Atty. Respicio. Oh, anong mangyayari sa bayan na pinaglilingkuran niya? Oh, kung pag-upo mo pa lang, mayroon ka nang babawiin na 300 million. Di ba? Pag-upo mo pa lang, may utang ka na 300 million. Saan mo babawiin 'yon? Di ba? Anong mangyayari sa pinamumunuan niyang bayan? Anong mangyayari doon sa nasasakupan niya? Ubos yung budget. Kaya marami talagang maraming mga lugar dito sa Pilipinas na halos walang hindi
gawa-gawa ng malalaking proyekto. Kasi sa eleksyon pa lang, gumagasto na ng milyon-milyon. Di ba? Hindi naman lahat. Pero kung titingnan natin, yung yung sinasabi ng ni Atty. Respicio na tinanong si Atty. Pisaras kung mayroon siyang 300 million, anong ibig sabihin doon? Di ba? Ngayon, sabihin na natin, magbigay. Eh, anong gagawin doon? Di ubos yung budget ng kanyang district. Kasi hindi naman po pwedeng hindi bawiin yan eh. Baka babawiin yan, triple pa. Makatuwiran ba yon? Ayan. Ayan po, Madam Berge, Alberto. Sagutin nyo yun. Yung sinabi ni Atty. Respicio. Kasuhan nyo si Atty. Respicio. Pinagbibintangan niya yung Comelec. Kung kayo mga makajos. Kasi sabi nyo, yung mga sinasaniban ng mga demonyo. Yung mga makaduterte, sinasaniban ng demonyo. Ayan, kayo mga makajos. Sagutin nyo yun. Di ba? Ayan, sagutin nyo. Katulad nito ni Ma'am Berge Alberto. Makajos kayo. Yung mga dyan, sinaniban ng demonyo. At sinaniban ng demonyo, Ma'am Berge. Yun, yung namimili ng boto. Yan ang sabihan mo, sinasaniban kayo. Baka, Ma'am Berge, baka naayudahan din kayo. Baka naayudahan kayo, baka naman. Di ba? Ganun na lang ka ang mga politiko sa atin. No? Isipin niyo 'yan. Kung totoong maglilingkod kayo sa bayan, bakit ka ng ganun kalaki? Di ba? At kung hindi naman totoo ang sinasabi ni Atty. Harold Respicio, Comelec chairman, nag-aabang na yung kaso para kay Atty. Respicio. Diba? Nakabalanda yan sa lahat ng mainstream media, yung sinabi ni Harold Respicio, naandyan na ebidensya na yan. Kung hindi totoo yung sinasabi, niya, maliwanag pa yon. Napakaliwanag na ebidensya yon. Diba? Kung kayo mga tapat kayo, mga katulad nito ni Ma'am Berge, siya yata ay kabanal-banalan. Ayan, nandyan na. Yung mga sinabi nyo sinaniban, andyan sinaniban na si Harold Respicio. Inilabas na yung mga kabulastugan. Di ba? Maaari ba? Maaari bang mangyari yon? Kaya nagkaganon yung sa Duterte yacht, kaya natanggal.
Oh, kaya natanggal yung kalaban ni Bini Abante. Di ba? Pero bakit anong nangyari? Na-void yung nanalong congressman. Tapos ang i-declare na panalo, yung kalaban. Bang galing ano? Oh. Di ba dapat ibakante yon? Kumbaga i-declare yun na ano? I-declare na bakante yung posisyon na yon. Dapat magkaroon ng eleksyon, di ba? Magkaroon uli ng eleksyon. Anong nangyari? Bakit yung kalaban ang nanalo? Diba? Pick kasi yung congressman mo. Sino bang congressman ko? Sino bang congressman ko? Wala akong congressman. Pick yung ko. Dapat, di ba? Ikaw na mismo nagsabi, dapat pick. O di, i-declare na bakante. Bakit i-declare yung natalo? Di ba? Ikaw na mismo nagsabi na pick. Oh, pick nga. Bakit dineclare yung natalo? Anong meron doon sa natalo? Oh, di ba? Baka kasama niya si Ide. Sabi ni Isko. Kasama yata si Ide. Tsaka hindi ko congressman yun, ano? Hindi man ako taga Manila. Inaano lang natin yung mga pangyayari. Bakit parang may ibang may ibang amoy. Nangangamoy ng ano. Di ba? Ngayon, sagutin niyo yung kung mali yung inano ni Harold Crispicio. Andiyan, no? Oh, kumakaway na yung ebidensya. Nandiyan, no? Yung mga video. Nakaano yan sa mainstream media. Patunayan nyo. Patunayan nyo na muli. Patunayan nyo na fake yung congressman. Diba? $300 million? Grabe. Kaya pala ilang dekadang nakaupo diyan si Abante sa Maynila sa District 6. Ilang dekadang nakaupo yan diyan. Makikita niyo ang District 6. Kung gaano kaganda. Ayan, tingnan niyo yung Manila, yung District 6. Ilang dekadang nakaupo yung congressman diyan. Diba? Kayo na ang humusga. Bisitahin niyo ang District 6. Yung mga kalsada dyan, tingnan nyo. Diba? Ate Rochelle po, may doktor po bukas. Mahirap talaga pag bulag tayo sa katotohanan, ano? Saka Monday kami, Monday and Thursday. Pag bulag sa katotohanan, kahit anong ginagawa, bulag talaga. Kahit anong gawin, kabulastugan, bulag talaga. Ngayon, patunayan nyo, ilang dekada niya diyan si Abante sa District 6. Ano?
ilang dekada. Ngayon, tingnan nyo yung ano, Lipa ka? buti makabalik si Abante sa Kongres. Yan. Yan, buti makabalik. Buti makabalik si Abante sa Kongres. Tapos yung mga constituent niya naman doon sa District 6, umiiyak. Kasi wala na namang mangyayari doon sa distrito nila. Di ba? Nag-iiyakan yung mga ano doon, yung mga kadistrito niya kasi wala na namang mangyayari doon sa distrito niya. Walang Abante, puro atras. Puro atras yung mga proyekto, puro atras, walang Abante, walang sulong. Oh. Tingnan niyo ang ano, tingnan niyo ang mga kalsada diyan sa ano, sa District 6. Kung gaano kaganda. Oh, yeah. Paano kasi noon si Digong ang presidente? Ano na naman kinala Digong noon? Alam nyo kung ang congressman ng isang bayan marunong, paano gagawin ang kalsada lockdown? Pambihira naman. Alam nyo, Ma'am Helen, pag may pag ayaw, may dahilan. Pag gusto, maraming paraan. Di ba? Ganun lang kasimple. Alam niyo, mas gusto ko pa nga ni-lockdown eh. Maraming paraan baka mo pinagbabawal nga lumabas. Naku, maniwala kayo doon pinagbabawal lumabas. Napakarami nga sa labas. Sa tigas ba naman ang ulo ng ano? Oh. Pinagbabawalan na nga, gusto pang lumabas. Kung ano-ano pang mga idadahilan. Napakarami nga pero walang trabaho. Sa tingin nyo, Ma'am Helen, Pilipinas lang bang nagkaganon? Pilipinas lang po ba? Di ba? Pilipinas lang po ba ang ano, ang tawag nito? Pilipinas lang po ba ang nakaranas ng pandemic? Tapos na 'yon. 3 taon nang nakalipas. Diba? Huwag nyo nang balikan yung nakaraan. Pandemic. Oh, hindi lang Pilipinas ang ano ron. Kaya maraming trabaho dahil tamad. Diba? Umasa sa ayuda. Oh, ngayon, anong nangyari ngayon? Ginawa na lahat yung ayuda, di ba? Maraming trabaho. Oh. Bakit puro ayuda ang inabangan? Marami bang trabaho ngayon? Bakit umasa kayo sa ayuda? Di ba? Nawala na si Ma'am Helen.
Ngayon, maraming trabaho. Ba't umaasa sa ayuda? Oh. Yung mga hindi nabibigyan, galit. Ayuda. Buti may ganun ba? Buti ba binabalik? Gusto ng marami tao may maibalik ng gobyerno bilang ayuda. Wow! Ayuda talaga? Iyon na lang ang alam nyo, ano? Iyon na lang ang alam nyo? Ayuda na lang? Ganun na lang ba? Kaya nagiging tamad yung tao eh. Ginagawa niyong tamad sa ayuda eh. Oh. Sa ilang buwan, ilang beses kayo nakabigay ng ayuda, nakatanggap ng ayuda, Ma'am Helen? Sa isang buwan, ilang beses kayo nakakatanggap ng ayuda? Oh. Di ba? Sa tingin niyo makakabuhay yung ayuda? Pag nakatanggap ng ayuda, diretso na sa tindahan, bibili kahon-kahon na Red Horse. Nakatulong ba sa pamilya? Nako, Ma'am Helen. Bakit mo nasabi na naging tamad ang tao? Siyempre, umasa sa ayuda eh. Hindi na nagtrabaho dahil umasa sa ayuda. Pagkatanggap ng ayuda, punta sa tindahan, bibili ng kahon-kahon na Red Horse. Tama ba yon? Oh. Porque binibigyan ng ayuda, tamad na. Siyempre, hindi natututong magtrabaho. Diba? Hindi na nagtatrabaho, umasa lang sa ayuda. Pag hindi nabigyan, galit na doon sa sa politiko. Kasi hindi binigyan. Oh, tama ba 'yon? Tama bang mindset 'yan? Dapat ang gawin nyo, turuan nyo magtrabaho, hindi umasa sa ayuda. Turuan nyo mamuhay ng tama. Oh. Karamihan ay tamad na. Yan ang totoo, di ba? Yan ang totoo eh. Hindi ako tumatanggap ng ayuda. Mayaman ako pero, di congratulations, mayaman ka pala. Bakit mo pinagtatanggol ang ayuda? Oh, mayaman ka. Yung kasambahay mo, magkano pinapasahod mo? Pinapasahod mo ng tama yung kasambahay mo. Mayaman ka pala, lingunin mo yung mga kapitbahay mo dyan. Pambigyan mo ng ayuda para para umangat naman katulad mo. Yung mga patulog-tulog dyan sa kapitbahay mo, umikot ka dyan, bigyan mo ng ayuda, araw-araw para pahila-hilatan. Oh. Ikutin mo yung mga kapitbahay mo dyan. Yung mga pahila-hilata dyan, bigyan mo araw-araw ng tag-isang sakong bigas. Mayaman ka pala eh. Oh. Para naman makapantay sa para naman makapantay yung kinakain nila sa kinakain nyo, mayayaman pala kayo eh. Para makaano man lang, bigyan mo ng ayuda, mayaman ka pala eh. Para makakain man lang sa Manila Hotel. Oh.
Para ano man lang, bigyan mo ng ayuda araw-araw. Di mo ba alam yung pinagsasabi mo na binibili ng alak mga magulang na walang sapat na kita? Nakaw, Ma'am Helen, huwag mo na kang anuhin. Alam ko. Pag nakatanggap ng ayuda, nandoon na kaagad sa tindahan, bumibili ng kahon-kahon na alak. Kaya nga, binibigyan ko ng para makatulong ako. Yes, yan. Lahat ng kapitbahay mo, kailangan pantay-pantay kayo. Kung bibigyan mo lang naman ng 1 kilong bigas sa isang buwan, wag na. Hindi, ano yun? Hindi sapat yun. Hindi makabuhay yun. Kailangan kung anong kinakain nyo, yun din ang kinakain ng mga kapitbahay mo. Kung ganun ang tingin mo sa yung mga walang trabaho, para makakain man lang paminsan-minsan sa Manila Hotel. Doon sa mga malalaking restaurant. Baka yung kasambahay mo hindi mo pa pinapasahuran ng ayos. Walang SS, walang pag-ibig, walang PhilHealth. Yung PhilHealth, Ma'am Helen, sabihin mo, ibalik na. Kaya pinapabalik na ng Supreme Court. Yung kinuha na pundo ng PhilHealth, sabihin mo sa gobyerno, ibalik na. Yung may mga pundo na, pinunduhan pa. Yan. Kung gano'n naman pala, mayaman ka, Ma'am Helen, lahat ng kapitbahay mo dyan, kailangan angat lahat. Rabi! Ayan, mega love shout out. Magandang gabi, Rabi. Magandang araw sa ating lahat. Ay, Ma'am Helen, pasensya ka na ha. Ano lang tayo dito? Huwag kang ma-offend ha. Huwag kang magagalit, Ma'am Helen ha. Hindi po ako galit sa iyo. Hindi naman kita kilala ng personal, kaya huwag kang magalit sa yung ano lang natin yan. Kumbaga ano lang natin yan. Grabing kabulok ng mga nangyayari sa bansa ngayon natin. So, totoo po yan. Boss Rabi. Ayan, Ma'am Helen, tulungan mo kami. Sabihin mo yung PhilHealth. Maibalik yung PhilHealth. Ngayon, kung talagang maawain ka, subukan mong umikot sa subukan mong umikot dyan sa PGH. Kalunos-lunos yung mga nagdadala dyan ng pasyente. Makita mo doon na andun sa bangkita na nakahiga. Kaya kung 1 linggo sila dyan, pag-uwi ng pasyente, magaling na. Ang may sakit naman, yung ang may sakit naman, yung nagbabantay. Ayan. Kung talagang kayo, makabayan. Ayan. Kita mo, tanong mo, sinasagot mo naman. Kaya nga, ang ayuda, hindi. Yan, araw-araw. Hindi ko sinagot yung tanong. Yung tanong ko, pambihira ka talaga, Ma'am Helen. Tungkol sa PhilHealth, bakit? Anong problema mo? Ha? Yung PhilHealth, Ma'am Helen, na kinuha ng gobyerno, pinababalik ng Supreme Court. Sabihin mo, ibalik na. Kasi yung mga kababayan natin dyan na nagpapagamot sa di mo ba alam na ang gobyerno ang sumasagot gastusin sa hospital? Pambihira ka naman, Ma'am Helen. Kinuha nga nila yung pondo eh. Kinuha nila yung pondo. Tingnan mo yan dyan sa PGS. Mag-ikot ka, Ma'am Helen. Makikita mo ang katotohanan.
Pinapasauli ng Supreme Court eh. Nanalo na, dinisqualify pa. Tapos yung natalo, ipanalo. Tama. Di ba? Anong klaseng wansa to? Ganon nga Boss Rabi. Isipin mo yun. Yung natalo, dineclare na panalo. Yung, yung nanalo, dinisqualified. Dapat yun, yun, i-declare ang bakante. Talaga naman. Kaya nga, inaano nga natin, na yung sinasabi ni Harold Trespicio, baka totoong nangyari. Na nagkaroon ng presyuhan. Nasubukan ko dito sa aming lugar, sa ospital, walang bayad. Aba, wala naman talagang bayad. Pag ang bill mo, 2,000. Pag may PhilHealth ka, ang sinasabi ko Ma'am Helen, yung pondo ng PhilHealth na kinuha ng gobyerno na halos 90 billion, pinababalik ng Supreme Court. Iyon ang sinasabi ko sa iyo. Ayan, Pirdi Cruz. Magandang hapon. Ayan, mega love shout out. Ayun ang sinasabi ko Ma'am Helen, yung 90 billion na kinuha ng gobyerno sa PhilHealth, pinababalik ng Supreme Court. Naintindihan niyo po? Hindi ko naman sinasabing hindi ino-honor yung PhilHealth. Bakit idaan pa sa eleksyon kung sila din lang pala ang masusunod? Gagastos pa ang gobyerno, sila din naman pala masusunod. Tama. Very good. 'Di ba? Sila din naman palang masusunod. Bakit kailangan pang Oh. Shout out, boss, taga Malabon ako. Ayan. Mega love shout out kay Boss Perdi Cruz ng Malabon at sa lahat ng mga taga dyan sa Malabon. Mega love shout out. Ayan, Kamanaba area. Bakit tayo PhilHealth may batas na yung syntax ay mayroong porsyento at diretso sa PhilHealth? Pero dahil kay Hontiveros nawala ito. Ito ba yung taong nagmamalasakit? Di ba? Di ba? Yan ang tanong natin. Ayun na nga, Boss Oliver Salomio, may kami nilakot. Yun na nga po yung sinasabi ko. Hindi po savings ng gobyerno yan. Savings ng PhilHealth. Ang PhilHealth po, Ma'am Helen, kinakaltas yan doon sa katulad namin na nagtatrabaho sa private. Yung kinakaltas namin, iyan yung pondo. Iyan ang sabi ng Supreme Court. Iyon din ang kinakaltas sa amin. Private po yan. Kaya nga pinapasauli ng Supreme Court. Kasi kinakaltas yan sa amin. Mga namamasukan. Hindi po savings ng gobyerno yan, Ma'am Helen, para sa iyong kaalaman. Okay? Talagang sila ang masusunod kasi binoto ng mga tao. Huwag nating sundin ang mali. Huwag natin sundin ang mali, Ma'am Helen. Huwag tayong sunod-sunuran. Diba? Tama ang sinabi mo. Binoto sila ng tao. Pero, hindi ibig sabihin nun, binoto sila, mang-abuso na sila sa tao. Kaya bakit pa ako naniniwala sa impeachment kung ang lahat ay iyang nangyayari sa eleksyon ay nakaturo sa Duterte family, assassination lahat. Di ba?
Gumusto pa tayo ng milyon-milyon sa eleksyon. Ganon din naman pala, hindi rin naman pala paupuin yung nanalo. Noel Rimando, mega love shout out. Wala. Mayaman daw siya, Boss Noel, mayaman, Boss Noel pala. Mayaman daw siya, wag natin. Mayaman daw po si Ma'am Helen. Sabi niya. Namimigay siya ng ayuda, kaya yung mga kapitbahay niya, pahilahilata na lang, nag-aantay ng ayuda. Lilipat na tayo doon sa Boss Ruel, sa kapitbahay ni Ma'am Helen. Kung ayaw nyo pala sila ang nasusunod, di hindi ibuboto. Binoto na nga, Ma'am Helen, tapos na ang eleksyon, binoto na, nakaupo na. Ang problema, itong last election, hindi rin naman pala masunod yung tao. Ba't pa nagpa-eleksyon? Yun ang sinasabi ni Boss Rabi. Kung ang pauupuin din lang naman, yung natalo, yung nanalo, i-disqualified, ba't pa nagkaroon ng eleksyon? Iyan ang sinasabi ni Ma'am Helen, ni Boss Rabi. Iyon ang sinasabi niya. Ngayon, yung sinasabi mo naman, kung yung sinasabi mo naman, kung ayaw nyo pala sila ang masunod, naiboto na. Nanalo na si Marcos. Nanalo na. Di ba? Andiyan na nga, nakaupo na, di ba? Ang nag-utos ang Supreme Court na ibalik. Utos ng Supreme Court yan. Bakit ayaw nilang sundin? Kaya handa na tayo sa pagbayad ng utang ng gobyerno, di ba? Kaya nga, Boss Rabi, di ba? Ang laki-laki ng kinakalta sa atin na tax. Pag sumasahod tayo, ang laki-laki ng kinakaltas na tax. Pag namili ka pa, 12% pa. Di ba? Ngayon, may kinakasa na naman si Recto na panibagong tax. Yung mga entrepreneur na nag-o-online selling, ayon, tinitira na naman ng 30%. Ayan, Carl Yu. Ayan, mega love shout out kay Carl Yu. Anong FI? Pi. Yung mga maliliit, yung mga nag-o-online selling na nakikiangkat din lang para ibenta sa online, dumidiskarte sa sarili nilang paraan, tinitira na naman 20% hanggang 30%. Hindi na naawa sa tao. Kulang na lang yung dura ang lagyan ng tax eh. Susunod yan, yung dura, lagyan na ng tax. Diba? Durog na tayo sa kababawas sa tax. Diba?
Durog na tayo, kababayad ng tax. Naghahanap pa sila ng paraan para kumita pa sa tax. Gano'n na ba kabulok ang gobyerno natin? Diba? Wala nang ibang mapagkukunan kung hindi tayong tayong mamamayan. Diba? Bumili ka ng bitsin, 12% ang binabawas sa'yo. Tapos ang mamahal pa ng bilihin. Diba? Kita mo hanggang ngayon, Ma'am Helen, kung talagang ikaw makabayan ka, pumunta ka sa pumunta ka sa PGH. Pumunta ka diyan sa Jose Reyes, makita mo ang tao. Makita mo yung nagpapagamot doon. Tsaka mo sabihin na napakaraming pondo ang pinupundohan ng gobyerno yung PhilHealth. Siniro budget nga ng yung senador niyong gustong maging presidente. Yung babaeng gustong maging presidente, siniro budget. Oh, ngayon nasaan yung sinasabi mo, Ma'am Helen, na pinupundohan ng gobyerno? Siniro budget, oh. Dahil parusahan niya yung PhilHealth. Anong kinalaman ng PhilHealth? Yung namumuno dapat ang tanggalin nila, hindi yung PhilHealth. Master Paul! Ayan, iyan ang mga dumating na yung mga buset. Ayan, subukan nyo dyan, mag-comment kayo dyan. May mga busit na dumating. Master Paul, pasensya ka na ha. Hindi kita na dyan. Hindi kita na pupuntahan dyan eh. Meron pa naman malapit na dyan na dali, Master Paul. Sa lugar mo. Pagkakit mo lang, may dali na dyan eh. Oh. Mura ang bilihin dyan sa dali eh. Yung oras na. Master Paul, pasensya na, late ka na. Patapos na ako, 1 oras kalahati na ako eh. Tanong lang, bakit yung mga edad ng 50 hanggang 40 lang ang parang may pakialam? Kasi yung mga kabataan ngayon, walang pakialam. Yung mga sumisigaw sa kalsada, wala naman talagang alam yun. Bakit? Bakit yun? Diba? Marami naman Boss Oliver, marami namang kabataan na marami namang kabataan talaga na may pakialam. Kumbaga silent lang sila. Silent majority naman sila. Marami naman akong nakakausap na talagang na sila. Gising na rin sila sa katotohanan. Miss you na, Kuya Don. Yes. Huwag kang mag-alala. Makakarating ako dyan sa'yo. At tayo, chika-chika tayo. Na-miss ko na yung chikahan natin eh. Huwag na tayong magdebate sa live. Sa na lang tayo magdebate. Sa baso na lang tayo na lang tayo, huwag na tayong magdebate, magdebote na lang tayo. Ayan. Maraming silent ang kadalasan kasi Boss Oliver. Silent majority naman ang mga kabataan. Marami naman gising na sila lahat. Gising na sila sa mga nangyayari ngayon. Marami akong nakakausap.
sa mga probinsya kasi pumupunta kami. Last election nag-iikot kami. Buset! Mag-ano na lang tayo. Wag na tayong magdebate, magdebuti na lang. Hindi, nagagamot pa ako, Master Paul. Antay-antay ka lang dyan. Makakarating din. Magdadala ko ng ano sa'yo. Yung hindi bawal. Maraming ano dyan, maraming nabibiling mura dyan. Pwedeng habang nagchika-chika tayo, ano tayong dalawa. Malapit lang dyan yung dali sa taas nyo lang Nakapunta ka na ba dyan? Pwede nga lakarin lang Pag-akyat lang doon mga wala pa sigurong 500 meters sa inyo yan. Pagtaas lang ng konti na andyan na yung tindahan marami doon. Makamura pa tayo doon. Ayan, magpaalam na sa inyo. Ayan. Master Paul, maraming thank you. Nakaisang oras kalahati na. May mag-ikot pa ako. Sa Prudon yun. Sa Prudon. Ayan, magpapaalam na ako. Nakaisang oras kalahati na ako. Ayan, maraming salamat po. Lalong-lalo kay Mami Mercy Calunod. Kay Master Paul. Yan ang para po sa kaalaman ng lahat. Si Master Paul po iyan ang founder ng mga buset dito sa mundo ng social media. Kaya huwag kayong magloko-loko dyan. Ingat, Kuya Don. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng dumaan. Ma'am Helen, thank you very much. Kay Boss Rabe, sa lahat po ng dumaan. Sir Oliver, thank you very much. Sa lahat po, maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Enjoy, pre. Paring away. Noel Remindo, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Boss Rabe, God bless po. Ingat po tayong lahat. Paring away, magandang gabi sa iyo. Ayan, kumusta?